Welcome to PracticalGeek. So ngayon, i-show natin yung display panel ng Suzuki Skydrive crossover. So, sige, start tayo sa mga indicators na sa side panel. Let's start dito sa left turn signal indicator. And ito naman yung sa right turn signal indicator. Tsaka ito yung fuel injection failure indicator. At tsaka ito yung high beam indicator. Now sa main display naman, meron tayong speedometer in kilometers per hour. Meron din tayong odometers in kilometer. Meron tayong time at tsaka yung fuel gauge. Meron din po tayong TripA meter, tsaka TripB meter, and then yung voltage meter. So ngayon magsaset tayo time. To do that, kailangan mo lang gawin is i-click mo lang yung select button at tsaka yung adjust button for 3 seconds, kagaya nito. So yun, makikita mo nag-blink na po siya, and then meron tayong minute section at saka yung hour section. Now to adjust the hour section, kailangan mo lang ipindutin yung select button, at saka yung the minute section naman is yung adjust button. So yun, so increment lang siya, walang decrement. So kung kunyari gusto mong iset sa 4, kailangan mo na lumagpas muna sa 12 and then saka 4. So isa-set natin yung time ngayon like nito to 4:56, and then pagkatapos kung na-set na, ang gawin mo lang is i-hold mo lang ulit yung select button at saka adjust button for 3 seconds. So yan. Actually, magagamit mo yung TripA meter at saka yung TripB meter to measure ko yung distance. Let's say kung gusto mo i-measure yung distance from your current location to your destination. So yun, pwede pong iset yung TripA 0 mo from bago kayo aalis, or yung TripB ba, or if ever for example gusto mong i-measure yung kung gaano yung kalayo yung aabutin ng full tank, which is yung 3.6 liters. Gusto mo malaman kung gaano kalayo yung aabutin ng gasolina mo. So yun, isa-set mo yun hanggang maubos yung gasolina, and then check mo yung odometer, yung TripA odometer or TripB. Doon mo makikita kung gaano kalayo yung inabot ng gasolina mo. So yan. Ngayon naman, mag-re-reset tayo ng TripA meter at saka yung TripB meter. Actually, yun, ang gagawin mo lang is i-select mo yung display na TripA meter, and then once na-set mo na, or nakikita mo na yung TripA meter, yun, i-click mo lang yung adjust button for 3 seconds para mag-reset. Yun. The same lang din yun sa TripB. So yun, select mo yung TripB, and then click ulit yung adjust button for 3 seconds to reset. So yun. Ayun, tungkol naman dito sa voltmeter. Actually, ito yung makikita mo yung volt meter po to ng battery mo. So actually magba-vary yung battery indicator, yung voltahe, based dun sa kung naka-under yung makina or kung naka-off. So normally makikita mo is 12 volts pag nakapatay, or like 11 or 11.5 or 11.9. Na pag naka-under naman, syempre since naka-charge yung naka-under yung engine, so nagcha-charge din siya, so tataas yung voltage reading. So
Yun yung purpose ng voltage meter. Now, normally kung nakapatay, if ever na nakapatay siya and then masyadong mababa, so I think kailangan mo nang ipa-check yung battery mo pag ganun. Ngayon naman, tungkol to sa fuel gauge natin, yung makikita natin na 5 bars dito sa display panel. Now, actually, meron siyang display warning pag masyado nang mababa yung gasolina mo. For example, itong fuel pump icon, pag umabot ka na sa 1 liter na lang yung natitirang gasolina, makikita mo na blink yung icon ng fuel pump indicator, kagaya nitong nasa clip. And then pag masyado naman na mababa, like maabot na siya sa 0.5 liters or yung kalahating litro na lang, so yung icon naman, yung magbi-blink is yung fuel pump indicator at saka yung first bar indicator. Yun, magbi-blink yung dalawa sabay-sabay, so kagaya nitong clip na nakikita nyo. Ngayon naman, pag-uusapan natin yung oil change indicator and kung paano i-reset. Now, actually, makikita mo yung oil change warning normally dun sa taas ng minute section ng time. And tsaka usually makikita mo to pag nagwa-war na yung system na yun, kailangan mo nang mag-change oil. Now, normally makikita mo to sa first 1,000 kilometers ng sasakyan. Pag naabot mo na yun makikita mo yun sa odometer, na pag umabot na sa 1,000 kilometers, yung lalabas yung first oil change warning. So, kunyari, nakapag-change oil ka na and gusto mong tanggalin yung warning or i-reset, so ang gagawin mo lang is ito turn off mo muna yung sasakyan at saka yung display, and then pindutin mo sabay yung select button at saka yung adjust button, and then i-on mo yung engine or yung system at saka yung display, and for 3 seconds i-hold mo lang, and then magbi-blink yung oil change indicator or sign for 3 seconds, and then mawawala na siya. So kung gusto mo namang iset yung interval, kasi pwede mo siyang iset like kunyari every 2,000 kilometers isa-set mo siya, or let's say kung gusto mong makatipid, like isa-set mo siya na every 3,000 or 4,000. So gagawin mo lang is i-hold mo lang yung adjust button for 3 seconds, and then lalabas yung interval at saka oil change indicator na nabiblink. After that, pwede mo siyang iset kung gusto mong i-adjust or i-decrease. Select mo lang yung select button, and saka kung i-increase naman, adjust button. So every click mo is equivalent to 500 additional or minus 510 pag nagdi-decrease. Yung pinaka minimum naman is 500 at saka yung pinaka maximum is 4,000. Ngayon naman, pag-uusapan natin yung fuel injection failure warning, which is makikita mo dito sa middle part ng display. Actually, ito yung indicator. And then, normally, pag walang problema sa fuel injection mo, wala ka makikitang ilaw dyan pag naka-andar o naka-on yung display mo. Pero kung kunyari may issue na kagaya nito, nag-steady yung yung ilaw, pwede pa rin siyang andar, pero kailangan mo na ipa-check yun sa authorized service center ng Suzuki, or if ever naman na kagaya nito na nagpi-blink yung indicator, ibig sabihin may
yun nga, may issue dun sa fuel injection mo, and normally hindi na-aandar yung makina or hindi mo na mapapaandar yung makina pag naka-blink yung indicator, kagaya na nakikita nyo. So yan. So yun lang, sana makatulong tong video na ginawa ko tungkol dun sa display panel ng Suzuki Skydrive crossover. And kung nagustuhan naman nyo yung video, paki-like naman, and pwede na rin kayo mag-subscribe, at saka hit nyo na rin yung notification bell para maka-receive kayo ng notification pag may mga bagong video ako na na-upload. So maraming salamat.